Alright, what's up mga lods? Magandang araw sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon, kasama ko si Mama, syempre. Ang tatalakayin natin ngayon tungkol sa mga paghahalaman. So, i-discuss ni Mama kung ano ang mga tips at paano siya magbuo ng mga sa halaman niya dito sa improvised gardening. Alright, pero bago lahat, nag-intro muna tayo. Alright! Good afternoon everyone. Ako po si Nida Okias. I love gardening. Lahat, gusto ko lahat. Ang problema walang space. Hangga't maari, gusto ko lahat. Talagang love na love ko maghahalaman. Sa ngayon, napatunayan ko na ang paghahalaman ay malaking tulong sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Lalo na ngayon, sa panahon ngayon na ayun na nasa crisis tayo sa buong mundo. Ang makukuha natin sa paghahalaman ay makaminus tayo sa gastos. Ang kunting pera ay mababudget natin dahil hindi na tayo bibili ng gulay. Imbes na bibili tayo, dito na lang tayo mag-harvest kahit kukunti. Pag ipon-iponin, lauklahok, kunting talbos, kunting kangkong, o ano pa dyan. Kung anong makikita mo sa mga halaman mo, pwede mong gulayin. Nutrients. Vitamin A, vitamin D, vitamin C, vitamin E, A, lahat ng vitamins, andyan na. Pag gusto mo ng sinigang, hindi ka na magbibili ng kangkong, andito na sa likod bahay mo. Gusto mo ng tinola, di lagyan mo malunggay. Tanglad. May tanglad ka na. Pag kasi sanay kami mga Bisaya eh. Ang halaman ko ngayon sa mga veggies ko, kangkong, pero nag-umpisa pa lang ako eh. Kangkong naubos na kasi yung mustasa ko, yung pizza ubos na, bago na naman kangkong, talbos ng kamote. May malunggay ako nasa harap. Ayan, may bagong tanim. Ano pa? Alugbati. Ano pa ba? Ayan, talbos, alugbati. Nag-umpisa pala na mulaklak na yung iba. May bago ako mga tanim. Bang bago kong tanim. Ito mga radish. Yan, anong tago niyan? Ternate, para sa ternate tea. Maganda sili. Yun, health benefits. Mga sili. O yun, pag magsinigang, hindi na ako bibili ng sili, siling pansigang. Dito na. Dito okay. Ko na kunin. Kamatis. Kamatis. Ano pang problemahin? Nagtatanim ako ng sibuyas. Upisa pa lang, ubos na. Mga sibuyas na ano... Oh, sibuyas, maliliit pa lang. Padamihin ang padamihin ko yan. Yung mga papaya ka. Bagong ano kasi, bagong gawa pa kalabasa kasi itong rooftop to? Namin. Hindi yan kalabasa. Yan. Ano yan? Melon. Melon. Ayun, pakwan. Nag-umpisa na mamulaklak. Marami akong sili. Pagdating sa herbal, oregano, may pandan, may basil, guyabano, pag sinigang, sampalok, meron. Maliliit nga lang, siyempre. Maliliit pa, umpisa pa lang. Nag-umpisa pa lang sila. Ano pa? Kalamansi. Para sa mga
nanay at sa mga lola kagaya ko. Huwag kayong mainip. Huwag kayong mainip. Ang gagawin nyo, maghahalaman kayo, makalimutan nyo. Makalimutan nyo yung inip nyo sa loob ng bahay. Masarap maghalaman. Talagang makalimutan yung mga problema nyo. Isa pa, exercise din sa katawan. Tagaktak ang pawis mo sa umaga. Di mo malayan. Wow, ang sarap sa feeling. Masarap na nga ang emotion mo, ang pakiramdam mo dahil nakikita mo yung mga halaman mo. Masarap pa kasi lumabas yung toxin sa katawan mo dahil pinagpawisan ka. Ayun, hindi yung puro chismisa na lang. Ganun lang, gawing libangan ang paghahalaman para maprotektahan natin ang kapaligiran na sobrang init. Isipin mo, maganda dahil malakas ang hangin. O, tingnan mo. O, yung iba walang hangin. Sa akin, ramdam mo yung hangin dahil may mga dahon ako. O, dahil sa kagustuhan ko na maghahalaman, o nagpagawa ako ng maliit na rooftop, dahil kulang yung halaman ko sa harap, gusto ko pa madagdagan. O ito, napagbigyan ako ng mga anak ko, sarap sa feeling, tuwang-tuwa ako. Talagang saya-saya sa pakiramdam. Dahil napagbigyan nila ako, ito, meron akong, nahiwalay ko na yung ornamentals, yung flowering plants sa vegetables. Diba? Hiwalay na. Herbal. Lahat ng klase, herbal. Kumpletong herbal sa umaga, pakulo ng tanglad plus oregano. O sa umaga yon, o di gamot na yon sa ano, antioxidant, gamot sa high blood pa. Gamot pa, pampatibay pa na respiratory ang oregano. Umaga, tuwing umaga yon. Dahil nahiwalay ko na. Pero doon, ornamental, meron pa rin naman space, meron doon, ano, kangkong. Sayang naman yung mga vertical garden ko. Vertical, yung bote-bote, sinasabit-sabit ko. May kangkong doon din, may spinach, yun. Para ma-utilize yung maliit na area. Ganun lang. Ano, ganun, gayahin nyo, mga kabataan. Hindi yung isipin nyo. Kung gusto nyo, may paraan, gawin nyo. Pasok mo kasi parang halos lahat improvise yung mga... Oh, sayang kasi ang pera. Yan, binibili ko lang ng 5 piso yan. Binibili ko lang ng 5 piso. Samantalang kung bibili ka sa Ace, magkano din yan? Baka 80 pesos yan. Kasi ang bonus ang tatak dito. Oh, baka ayan. Pag bumili ka ng mga paso sa Ace, mga 80 pesos, pinakamura siguro, o di ka 100. Basta, di ba kung mahilig sa mga ganyan. Ang importante, nakatanim ako, mapakinabangan din naman. Di ba? Tsaka tips mo para sa mga, kasi mahirap mga tanong dyan. Mahirap maghanap ng lupa. Bumili ka. Imbis na ibili mo ng coke, ibili mo ng, ipunin mo yung 1 linggo, ibili man ng lupa. Lahat ito, binili ko tong lupa na to. Ibili mo, magtipid ka, huwag kang tumaya sa waiting. Ano mga klaseng lupa ang binibili mo? Kasi apat na klase. May rice hull, may ash. Paghalu-haluin yan, yung garden soil, compost. Paghalu-haluin mo yun para tumaba naman yung ano mo, halaman mo, hindi yung yellowish. Tingnan mo yung oregano ko, sa paso lang yan, pero green na green. Tanglad ko, sa paso lang, sa ano lang yan. Mineral water, but green. Dahil mataba ang lupa. Ganun lang. Oo, yung pakwan ko, tataba ng ano, sobrang init lang, pero mamaya makarecover na yan. Nakalimutan ko yata kanina ang isang puno. Hindi ko yata napasamas pagdilig, kaya nakita ako, naabutan ko ganyan. Kawawa naman. Alright mga Lods, at sana nagustuhan nyo ang tinalakay namin na improvised home gardening. Actually, nasa rooftop tayo, yung ginawa. Hindi ako malay, parang umalay mo. Sana nagustuhan nyo yun mga Lods, at
comment down below kung ano pa ang gusto niyong matutunan at tatalakayin natin sa susunod nating video, dahil ito ay umpisa pa lang, part 1 pa lang. Siguranong kung nagustuhan niyo ang video na to, masusundan pa. Comment down below kung ano pa ang tips ang gusto niyong matutunan. Alright ma, maraming salamat ma at sa mga lods ko. Ang sasabihin ko, basta yun, kung gusto gayahin nyo yung paghahalaman, kailangan masipag ka. Para kasi kung hindi ka masipag, mga matay yung mga halaman mo. Oo, kalimutan mo na yung lahat ng bibisyon nyo. Okay. Paghahalaman na lang at upagin nyo. Okay, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli mga lods, at sa mga naghahalaman, mag-start pala maghahalaman, ang mag-upisa lang kayo pa, unti-unting paso lang, kahit mga limang-limang paso lang muna. Hanggang sa muli, like, comment, and subscribe. Good vibes lang tayo. Peace out. Alright, dito na. Kapaw na.